naguguluhan sa isang bagay na parang kababalahan. Mga salitang lumalabas sa iyong bibig ay di ko maintindihan. O pa dito, sarang dyan, hindi ba't diyan ang ating wikang kinagisnan? Ano tila biglang nagbago ang iyong mga pananalika? Kung ano ang uso ay iyong rin ginagawa. Kahit na ito'y galing pa sa mga banyaga, mga pananamit at pagkilos mo'y biglang nag-iba. Lagi mong suot ang damit na halos sumutubad na para bang nakulangan na sa tela. Tingnan mo nga yung damit mo, punit-punit na, pati mga sayaw mo ay sadyang kakaiba. Pakitaan ng dibdib at kemot na mapang-akit sa mga taong na humaling sa idayog ng sayaw na malayo sa ating katutubong sayaw. Hindi na ikaw ang dati kong kaibigang nakilala na masayang gumagamit sa sarili nating wika, ipinanghikayat at pinagmabalaki sa iba. Ngayon ay kinalimutan at ikinakahiya na. Ang iyong dating kasiyahan ay nakarehas sa isang sulok na madilim umiikot sa makabago, hirap na makita ang ilat ng kalayaan tungo sa kahapong kinalimutan at pilit pinago. Bakit ka nandyan, aking kaibigan? Hinayaan mong makulong sa isang rehas na walang kalayaan. Kalayaan na mamuhay sa kapayapaan, may dugo ng pagkakakilanlan. Nang dahil sa makabago, lahat tayo nagkakagulo. Hindi nagkakaintindihan at nagkakaunawaan. Mga away bangayan ng magkakaibang bayan. Di ba dapat ay nagkakaisa, nagdadamayan, nagkakaintindihan, sinusunod kung ano ang nakasanayan ng ating puso at isipan. Ginaya mo ang isang bagay na minsan ay nagpalimot sa iyong pagkakakilanlan. Kaibigan, ikaw ay Pilipino. Ikaw, ako, tayo ay mga Pilipino. Mayroon tayong sariling wika at dialekto. Tumahan ka na. Punasan na yung mga luha. Bitawan na mga bagay na minsan na sa iyo'y nagpabahala. Mga bagay na bahagya'y masalimuot at hindi payapa. Hawakan mo ang aking kamay at sabay nating damgin ang sarili nating wikang pambansa, ang wikang Pilipino at mga katutubong wika. Aking kaibigan, lagi mong tatandaan, kapayapaan ay makakamtan kung sarili nating wika'y pinapahalagahan. Iniingatan na di mapalitan, bunga nito'y lakas at talino ng mga kabataan na paunlarin ng ating bayan, anumang lipi, paniniwala at bayang pinagmulan. Sa bawat pagbigkas ng ating sariling wika, ay ilitaw ang magkakaibang boses, bata man o matanda. Tangkilikin natin ang ating wika. Dahil sa silimulan sa pool, dito tayo nakilala bilang isang Pilipino at bilang isang bansa. Pilipino at katutubong wika'y magdadala sa atin sa kapayapaan, seguridad at katarungang panlipunan. Sa huli, tayo ay iisa. Magkakapareho at buo, magkakaiba man ang ating lahi at anyo. Sa bawat dugo na dumadaloy sa ating katawan ay sumisimbolo ng ating pagkatao. Sa bawat salita na lumalabas sa ating bibig ay nagpapatunay na ang ating pagkakakilanlan. Ikaw, ako, tayo ay mga Pilipino. Sabay nating talakayin mga bagay na hindi nabigyan ng pansin. Ang Pilipinas man ay isa sa bansang mayaman sa kultura, iba't ibang relihiyon, paniniwala, kinagisnan at tradisyon. Ngunit sa gitna ng pagkakaiba, huwag sanang maging hadlang sa patuloy na pagpapayabong ng wika. Gamit pa natin ay Bisaya, Ilocano, Waray, Bicolano, Ilonggo, iisa pa rin ang tawag dito. Nakapaloob pa rin ito sa wikang Pilipino. Ano bang pinaglalaban ko? O tayo? Kapwa ko Pilipino. Ang pagtanggiling sa sarili nating produkto, ang paggamit sa sarili nating wika ay iisa. Isang paraan ng pagmamahal sa bansa. Huwag sana nating kalimutan. Huwag sana nating masakop ang ating mga isip sa mga banyagang trending kung tawagin. Hindi man masama kung wala ng
magbago, pero huwag sanang kalimutan unahin pagyabungin at pagyamanin ang sariling atin. Respeto at pagtanggap sa kaibahan, kay gandang pagmasdan. Kung ating makamit ang tuluyang kapayapaan at seguridad sa lipon ng ating ginagalawan, ito'y magsisilbing basihan ng pagmamahal sa kapwa at sa bayan. Sa ganitong paraan, taas na kong ipagsisigawan, ako ay Pilipino at Filipino ang wika ko. Okay, thank you very much, Malik CIS. Okay, so isusunod na naman natin. Ngayon ay... Ako'y isang mag-aaral na napabilang sa mga bagong panahon o sa kung tawagin mga bagong henerasyon. Sa totoo lang, ako'y nalilito kung paano ko umpisahan ang mga bagay na kailangan ipagdating sa inyo. Kakaunti lang ang mga ito, pero tiyak na may matutunan kayo. Ako ay Pilipino, Bisaya, jud kaayo. Hindi ba? Kamangha-mangha. Ako ay napabilang sa pangkat na ito. Pareho lang tayo, tunay na Pilipino. Yung iba sa atin, napabilang naman sa iba't ibang kapangkatan. Pero, naging hadlang pa ito sa hindi pagmamahalan at pagtutulungan? Hindi. Dahil mas Cebuano ka kayo, Ilonggo. Ano man ang pinanggalingan mo, ikaw at ako, iisa tayong Pilipino. Kapayapaan, seguridad at katarungan, iyan ang handog ng ating pagkakakilanlan. Wala nang ibang higit na makapagbibigay nito, kundi ang bayang lubos kang minahal. Susi, maliit na bagay, pero napakahalaga. Parang iyong wikang nakagisnan, pero minsan, di mo pinaparamdam. Patuloy sa paggawa ng kinabukasan. Ano man ang wikang iyong pinanggalingan, ikaw at ako, iisa tayong Pilipino. Kaya, ikaw, handa ka na bang mahalin ang iyong wika? Kasi ako, ipinagmamalaki at ipinagbubunyi ko ito na ako ay isang tunay na Pilipino. Ikaw at ako, iisa tayo. Patay din nakabalik si Sir Jim mana pa. Okay, maraming salamat, Tagbinan National High School. Okay, so doon natapos ang ating patimpalak sa spoken poetry. Okay. Wala. Tapos gana. Wala na. Ano muna ba tayo sa kategorya? Ito sa teacher category. Pero di na makaikuan ka. Ang piyesa naman lang ang kuan. Category. Adili na. Sila ra. Senta din na. Wala na. Ang hard copy ihatag sa mga hurado. Ihatag ra ang hard copy. Di na. Okay. So dito naman tayo sa mga paligsahan sa kategoryang pangguro. So, meron tayong 5. Okay, maaari nyo na ibigay sa mga hurado ang inyong mga piyesa upang mahusgahan. Okay, maraming salamat. Bukad ka sa daw ko nung may nagkuhan pa, nag-compute. Kaya nag-compute pa, wala pa naman. Gusto nyo umulan? Gusto nyo ng tubig? Joke lang. Okay, sige. Habang sila ay nag-compute pa, no, sa resulta ng iba't ibang patimpalak, okay, so ibibigay ko na ang mga
sertipiko sa iba't ibang mga kalahok. Okay. So, babasahin ko ang laman ng sertipiko. Sertipiko ng paglahok ay ginawag kay 5 taon. Patlang para sa kanyang aktibong partisipasyon sa pagsulat ng sanaysay kaugnay ng pagdiriwang ng Pandistritong Patipala sa buwan ng wikang pambansa 2023 na may timang Pilipino at katutubong wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Iginawad ngayong ika-18 ng Agosto taong 2023. Tama ba? Sorry. 2023 na lang. Pagpasensyahan niyo na hindi ako magaling mag-Tagalog or Filipino kasi hindi ako Filipino major. Ako ay TLE major. Kahapon na ako sinabihan na maging MC sa programang ito. I'm sorry. Okay, 2023 sa Tagumon Elementary School, Tagumon, Tagbinas, Surigao do Sur. Signed, Lisa T. Bandola, Pandistritong Tagapag-ugnay sa Pilipino, at J.C. Dalman, Tagamasid, Pamporo. Kumana, aw. Sertipiko ng paglahok. Wala yung sound. Say, utrohonon. Dang, dang, dang. Utrohonon, as in, Kinawad ka. Tourist. Vanessa T. Kayomo. Transport tayo. Utrohonon sa ko. Wala. Wala Ma'am daw. Cecil, alam ko ikaw magaling sa sound. Sino ba? Aking inaanyayahan ng ating magaling na tagapang nito. Pandistritong Tapag-ugnay sa Pilipino, Madam Lisa T. Bandola, para sa pag-awad ng sertipiko. Ma'am Lisa, pag-awad ng Wala na sa ilang sertipiko. pagsungod, pero wala na human. Okay, Vanessa R. Kayo.